Hello mga kababayan, ito po ang inyong lingkod o kaibigan Danilo Lastimado, isang Pilipino o isang overseas Filipino worker, teacher dito sa Thailand. At sa ngayon gusto kong ibahagi sa inyo sa aking mga new members, lalo na po sa mga baguhan na kagaya ko. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano mag-create ng uh, Facebook nyo o page nyo sa Facebook para po magkaroon kayo ng sarili na dito nyo ilagay ang mga business strategy ninyo o marketing strategy ninyo na i-separate nyo sa inyong tinatawag natin na timeline. No, kasi yung timeline, yung dito mo makikita lahat ng mga personal mong mga posting dito. So, i-separate natin yung ibukod natin yung ating mga business at saka yung personal para po hindi magkahalo-halo yung mga personal at saka yung business. So, mag-create po tayo ng page para po lahat ng ating mga marketing advertisement dito natin ilagay. So, let's do it and start. So, ito yung timeline ko. So, kita nyo dito yung timeline ko. Kita nyo dito yung mga post ko ng aking mga makukulit na mga estudyante. Grade 2 students. So, sabi nila makipag-selfie sila sa teacher nila. Teacher! Tyro! So, I can give them. So, at ito yung mga kaibigan natin. So, ang gawin natin, punta tayo dito sa create. No? Ito, create. So, may mga dito, nakalagay page or advertise your business or brand organization. So, your group, events, and marketing listing here. So, dito tayo sa page. I-click mo yan. So, may lalabas dito na dalawang category. So, business or brand. The community or public figure. So, parang politician ata ito. So, kung gusto kang politiko, so dito ka. Pero kung gusto mo ng business, so dito tayo sa business or brand. So, let's get started. Click natin. So, business or brand. So, may dalawa ditong page name. So, pili ka ng pangalan mo. Ang gawin kong pangalan mo na dito ay action. Let's action takers. Ayan, ito lang. Action, ito na, mababa. Action ATM. Okay. So, kailangan mag-isip ka bago ka pumunta dito. Mag-isip ka muna ng anong pangalan. Okay, so Action ATM. At ang category ilagay natin ay e-commerce. So, e-commerce. E-commerce. Or ito, no? E-commerce. Okay. And then, continue. Tuloy tayo. Click mo dito, continue. Business record connect with ATM goes on. Page sabi dito ay hindi tinanggap. The name action is invalid. We have suggested action ATM. Okay. Ayaw niya ng malalaki. So, lagyan natin ng maliit. Okay. So, okay, now, ito na po. So, ang gawin natin dito, so, profile picture, lagyan mo ng profile pictures kasi hiningihan tayo ng profile pictures. So, punta tayo sa ating mga pictures na na-save mo para may kabuhay-buhay. Okay?
Kasi sometimes hindi ito tinatanggap kapag walang mga picture. So, ang cover photo mo, maghanap ka, magawa ka ng mga photo mo. Or, may savings na kasi ako dito. So, ito na ang pipilian natin. So, ang dami kasi business natin na pinagagawa. So, ito na ang ating savings. Hirap magpili, ano? Kailangan magsiset up ka ng ano mo. Cover. Okay, ito. So, yan. Okay, so uploaded. Ayan, tapos na. So, may ano na tayo. Action ETM. Cover. Bakit wala? So, dito tayo mag-create ng cover. Pwede rin video ang ilagay mo dito kung gusto mo ng video. Kung gusto natin ng video, so punta tayo sa savings natin, video. May ano tayo dito. Pwede mong ilagay. No? May mga ano na kasi ako dito na savings. Okay, so ito, pwede siguro natin itong Sustainability 1 Millionaires. Pwede ito. Cover video should be 290 seconds. Cover videos. Okay, parang malaki. Ay, actually tinanggap. So, yun na lang. Photos na ang ating i-upload. Kasi maghanap muna tayo ng diba? Okay, na. Attention. Okay, so ito ang ilagay natin. Then, save mo. Ayan, so pag mayroon ka ng page, dito mo na ilagay yung mga business advert mo. So, for example, mag-post ka ng ano mo dito, mga videos. Para maganda naman yung page mo. Para yung mga tao na papasok dito, so may ano sila, may makikita sila. So, ito na, mag-upload tayo ng video. So, lagyan natin ng title, Action ETM. Ano lang. Then, konting description, millionaire mindset. So, yun. No? So, mayroon na tayong video na nakalaan. So, and then, next natin, then publish. Okay, so, mas maganda siguro kung ang gamit nyo ay isang laptop. No? Ang advice ko, mas maganda pag laptop ang gamit niyo. Pero kung ano lang, pag share nyo na niyo sa mga ano ninyo, pwede nyo lang gamitin yung cellphone niyo kasi easy to access and kahit saan magaan, hindi mabigat. At madali lang ang pag-distribute ng mga information. No? So, medyo mabagal ang internet natin. So, or medyo malaki ata ang video natin na ipopost. So, ganun lang mga kababayan at mga newbie, no? Kung paano natin magkagawa ng page sa ating Facebook para po tayo bukod natin yung ating personal at saka yung ating business. Okay? Kasi minsan nakakahilo na yung mga ano natin. Kasi naguguluhan yung ating mga viewers or followers na gustong kasi may mga kaibigan natin baka ano na hindi na sila iba-block ka nila kasi yung post mo palagi na lang ay business. So, i-separate natin yung business at saka yung ating personal na mga information. So, ito lang po ang ating ibahagi kasi medyo mahaba ang ating na-download na video. So, gusto ko lang ipakita sa inyo na paano ito magawa, paano tayo magawa ng page ninyo. Okay? So, ang susunod naman natin gagawin ay ang paano kayo magawa ng
Facebook groups, and then yung Facebook managers, so business managers. So punta na tayo, may tatlo tayong gagawin ngayon, no? So ating presentation ngayon. So okay, so maraming salamat mga kababayan sa papanood niyo sa video nito. Na ating ibinahagi lang para sa mga baguhan na mga wala pang kaalam-alam kung paano gagawa ng Facebook page sa kanilang Facebook. So maraming salamat again and again. Okay? Ito po ang inyong lingkod, Danilo Lastimado, dito po sa Thailand.